Tara, mag-commentator tayo dito. Ang init ng laban ng misis mo. Dito ka, comment ka pa. Penalo ni Nori sa palo! Palo! Meron pala ano si Norse, parang shots, hanggang 3 shots lang yung ano niya drop. Sabi niya, apat na ba? Na-exceed na yung ano, limit. Nano ito? Palurin mo. Nano ito? Dahil sa palo pa. Buti na lang, hindi na. Ganyan yan. Ba't wala din? Palo guys! Yes, I Sino? Person na ba? Saan? Available, no? Wait mo, ano eh. Alam na yung ano, tumitigas talaga. Pinalo ni Palo! Minor na. Matabi ako, mamagay. Start? Ginagawa. Lagi mo kasi inaagaw. Piling ko kasi 6 mo na lang. Hindi ko mapapatay ako. Ano kaya
Chirurun, chun chun chirurun. Smile. Ah! Say hi. Say hi. There's mommy. Hey. Oh, say hi to the camera. Sino nalo? Sila misis mo. Kissy! Nagkamukha, oh. Let's go. Oh, say hi! Ay, tumiyak. Kami yun na siya. Kami yun. Ah. Maka-ground na kayo. Chaos. Video ka na dito. Nasa YouTube ka na yan. Yan na.